Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Thursday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Kumusta naman ang gising nyo ngayong araw ng Huwebes? Ayan, minsan may mga gising tayo na napakabigat, ano? Bakit yung mga iba, they were born beautiful, others, they were just born. Sarang. They just woke up. Kaya nga, kakainis, diba? May mga gising lang, ganun, may no? mga gising na maganda, may mga gising na hindi maganda, pero ang importante naman tatapangan po natin ang ating mga sarili, ano man yung mga hindi magandang nangyayari. Minsan natatamad tayong bumangon kasi bakit pa tayo babangon ngayon? Ang dami namang pagsubok, kaharapin ko na naman itong problemang ito, diba? Correct. Yung mukha ko, hindi ko ma-take, chareng. Araw-araw ko na lang pinoproblema ko mukhang to. Araw-araw ko na lang tong stress yung mukha ko to, 'di ba? May mga ganyan tayong mga feelings sometimes na ay, ang bigat naman masyado. Papaano, 'di ba? Pero papaano din kung nakahiga ka lang diyan, nakaratay ka lang diyan, wala kang gagawin, 'di ba? Gagalaw-galaw din tayo. May mga mabubuti at magagandang mangyayari din naman sa ating buhay, 'di ba? Mahirap lang talagang isipin, lalong-lalo na kung meron kang pinagdadaanan na matindi. Mahirap talaga 'yun, honestly. Mahirap makita yung liwanag, mahirap makita yung lesson, 'di ba? Tayo lagi natin sinasabi yan kakitaan mo ng lesson. Lahat ng mga pinagdadaanan mong pagsubok, apakahirap po noon, promise. As in, kami mismo kapag nandun kami sa gitna ng mga pagsubok, iiyak ka na lang din. Umiiyak din kami. Iniisip namin, paano kaya yung sinasabi namin sa ere, 'di ba? Paano kaya yung lagi naming lecture, 'di ba? Na kakitaan mo ng kagandahan at lesson, yung yung sitwasyon na yun, mahirap po talaga. Pero meron at meron. Yes, diba? Meron at merong dahilan kung bakit nangyayari. Meron at merong dahilan para tumawa pa rin, diba? Kaya yan. Tama. Ano man ang pinagdadaanan mo, go! Laban! Yun naman laging pinapaalala ng tambalan, diba? Maaaring mahirap i-digest, totoo yun kapag may pinagdadaanan ka. Pero yung mga kagaya namin o yung mga kaibigan mo na nagsasabi sa'yo ngayon, diba, kinakausap ka, kinukumusta ka, itong mga tao na kapalibot sa'yo ngayon ang nag-remind sa'yo na okay pa, laban pa. Okay ang buhay, may pag-asa pa. Diba? So in this case, kung tinutulungan ka ng mga tao sa paligid mo, dapat tulungan mo rin ang sarili mo. Diba? Kasi kung sila nga hindi tumitigil sa pag-remind sa'yo, yung nanay mo, diba? Yung kapatid mo, yung best friend mo, nasasabihin nila, okay, tuloy lang ang buhay. Kaya diba? mo yan, laban diba? pa. Diba? So kung sila hindi sumusuko na tumulong sa'yo para umusad ang buhay mo, dapat ikaw rin. Correct. Kasi at the end of it all, laban mo it's din you. yun Oo, yes. ikaw din yun So kahit ano pang sabihin ng ibang tao, syempre makakatulong talaga sila. At dapat makatulong sila, ha? Yes. Makatulong talaga sila. Pero at the end of it all, laban mo din yan Totoo yun. So ikaw yung kaya mo yan, papakatapang kung kailangan mo mag-ask ng professional help. Kung kumausap ka lagi ng mga tao, gawin mo talaga yon. Isang practical na talagang pwede mong gawin, Kabiso. Try to say a little prayer. Yeah. Napakalaking bagay. Pwede rin minsan big nakakaligtaan prayer. natin yun Big prayer na lang. Bakit big laging prayer. little prayer? Di ba? Parang ang liit lagi. Pwede natin lakihan. Pwede naman choice mo naman. Gusto mo medium. Kaya gusto mo large. Ito diba? XXSS. Ganun. Di ba? Option mo naman. Magdadasal ka. Totoo talaga, yun, ha? Promise. Ang maganda dito, yung parang lagi kang mag-i-imagine. So, i-imaginein mo na, kunyari, meron kang matinding pagsubok. Ganyan. Imaginein mo na ang shield mo ay yung shield that's coming from the Lord. So, kung ang shield na yan, ganun ka, galing kay Lord, sino pa makakatalo dyan sa shield mo na yan? Walang diba? makakawasak dyan. Wala, diba? Ibig sabihin, ganun siya katibay. Correct, diba? Ganun siya katataga. Tama. Kahit iuntog namin yung ulo namin dyan. Rot, diba? Wala. Ulo namin ang unang mababasag dyan. Ganon, yun yung idadasal mo na lagi kang i-protect at lagi kang may shield. Parang ganyan. Para kang merong aura o parang force field, ganyan na walang makakalapit sa'yo
ngayon na hindi maganda kasi nga, 'di ba, nagdadasal ka na protektahan ka. Ganon. Agree. So kasi yun, ano yan yung mga pagsubok na yan, ano yan, mga gawa yan ng kalaban. Totoo. Mga gawa talaga yun ng kalaban. Ganon masaya yung buhay mo, teka. sisirain ko onte. Sisirain ko. Kasi ang mission ng kalaban, 'di ba, steal, kill and destroy, 'di ba? Nakawin ang kaligayahan mo, patayin ang kaligayahan mo, i-destroy ang peace mo, 'di ba? Sino papanlaban mo sa gumaganyan, 'di ba? Tama. Alangan namang labanan mo ng multivitamins, 'di ba? Syempre ang laban siya pagalingan ng guardian angel tsaka pagalingan ng dasal. Hindi feeling ko, hindi na. Syempre makakatulong yung mga vitamins, 'di ba? Talaga naman, 'di ba? Para sa ating mga physical bodies. Pero eventually, kabisyo, kailangan meron ding matinding panglaban. Oo, 'di ba? Sabi nga nung panahon ng COVID, 'di ba? Pagalingan ng vitamin C, pagalingan ng multivitamins at pagalingan ng prayers at ng guardian angels. Ganun din 'yon. Agree ako doon. Spiritual battle lahat 'yan, 'di ba? May mga bad spirits. Na kadalasan po nakakaligtaan natin gawin ha. Naghahanap tayo ng napakaraming solusyon, minsan complicated solution to our problems. Yes. Pero yung magdasal ka lang pala, humingi ka ng guidance sa kanya, security and protection. Correct. After that prayer, mararamdaman mo parang lumuwag yung pakiramdam mo. Tama. Isipin mo, no? Parang ang galing naman nito. Ang galing naman itong tinetake for granted ko na solution to my problem, which is actually prayer. So yun po yung gawin natin ngayon. Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, kabisyo, masama ang pakiramdam mo, may pinagdadaanan kang hindi maganda, ginugulo ang isip mo. Yan. Diba, may problema ka sa kalusugan, may problema ka sa bahay ninyo, sa asawa ninyo, sa family members mo. Diba? You pray for it. Luluwag, gagaan ang lahat. Correct. At lagi nating tatandaan, nakakakalma lang yung feeling na dahil idinasal mo na, dapat bahala na si Lord. Yun yung literal na, pinasa ko na sa'yo ha. Total naman, ikaw naman yung gumawa ng buong universe. Alam mo yun? Ikaw naman yung gumawa ng lahat, diba? So, parang maliit lang to, so kaya mo na yan. So, dapat kumalma ka na. Ganyan. Sana maramdaman natin. Kaya lang, syempre, alam naman natin na bilang tao, hindi ganun kadali. Pero, lalaban pwedeng gawin at lalaban. Hindi pwedeng hindi lalaban. Tama. Diba? Kasi, kaya yan. Ano man ang pinagdadaanan mo, kaya yan. Message mo ngayon, mag-text ka na sa kanya, Oo, Lord. Lord. Messenger mo na, Lord, ito po yung kailangan ko ngayong araw na ito. Ito po yan. Mali mo mag-reply mamaya, di ba, magulat ka. Di ba, ang reply niyan sa ibang paraan, di ba? Minsan may mga pero mag-ingat din po tayo ha, kasi meron akong kakilala, nagdasal siya, Lord, sana bigyan niyo po ako ng pera. Tapos meron siya nakitang wallet na nahulog doon sa, nasa harapan niya sa MRT. Magkano laman? Hindi, wallet pa lang, partner. Kaya lang inisip niya Lord, ito po ba yun? Humingi ako ng pera. Malay mo nga naman. Humingi ako ng pera tapos may nahulog na wallet dun sa tapat ko sa MRT. Ito na po ba yun? Hindi ganon. Hindi po ganon ha. Baka mali po ang mga interpretasyon. Kumakain ka sa fast food ngayon, di ba? Tapos may isang cellphone doon, katabi yung wallet. Correct. Ang kapal-kapal ng wallet. Tapos umalis na yung may-ari. Mali mo kumuha lang ng tubig. Tapos pumasok sa isip mo, ayan na. Ito na yung sagot sa aking mga dasal. Sabi ko kasi, Lord, sana magkaroon naman ako ng bagong cellphone. Ayan, hindi po yan ang sagot sa dasal mo. Mali. Dapat maging maingat ha. Oo. At laging tatandaan yung mga ginagawa ng patago, laging may mali yan. Diba? Yes. Yung mga bagay na hindi mo lantad na ginagawa. Diba? Katulad ng pangangabet. Ayan na naman po tayo. Ayan na naman. Damay na naman kami. Sabi nila. Bakit lagi silang nasa dilim? Iba yung usapan kanina di ba? Pagdadamay na naman ng mga kabet. Diba? Pero, diba bakit lagi ka nasa dilim? Bakit ang celebration ninyo o magiging celebration ninyo ng Valentine's Day dahil malapit na rin naman advance o kaya delayed ng sobra, 'di ba? Okay lang yung advance at delayed kasi ayaw sumabay, 'di ba? Pero yung sobrang advance at sobrang delayed, bakit? Kasi tinatago. Nako, ayan na diba? Naman. Oo, hininaan na naman yung radyo. Totoo, yung isa nga bumaba na ng kotse. Ayoko na makinig. Pinatatamaan na naman ako ngayong umagang ito. Nananahimik na nga kami. Gusto ko lang naman mag-enjoy sa buhay. Gusto ko lang naman na maging masaya, makinig ng tambalan, tapos pinatamaan na naman kaming mga kabet. Nakakalurke. Magdasal. Malaking bagay po yun na may ibsan na mabigat mong nararamdaman. Tapos alam mo, may itinuro sa akin yung isa nating kaibigang pare, si Father JJ. Sabi daw niya, kapag kaganyan daw na meron kang pinagdadaanan na pagsubok, maghahanap ka daw ng taong tutulungan.
Ganun. Okay. May mga ano, kasi parang kasabay siya eh. So, kasabay ng pagdadasal, yung tutulong ka sa kapwa. Tapos, in the pwede. same way, na kapag tumulong ka daw sa kapwa, marirealize mo na kahit ang tindi-tindi ng problema mo, kaya mo pa palang mag-give. Oo. Or may kaya ka pang ibigay. So, mga ano yan, mga tips, di ba? Kasi alam naman po natin na sa bawat araw, napakaraming laban sa buhay, di ba? Totoo yun. Walang susuko, di ba, tuloy ang laban. The show must go on. So kung ikaw kabisyo ang eksena mo, hindi ka matanggap-tanggap sa mga ina-applyan mo mga trabaho, 'di ba? Walang uuwi hangga't walang nahuhuling isda. So sa madaling salita. walang susuko hangga't hindi nagkakatrabaho. Meron at meron 'yan na magfi-fit sa iyo. Totoo yun. Siguro kaya lang hindi ka pa natatanggap diyan kasi hindi pa talaga para sa iyo eh. Pinipilit mo yung job na 'yan eh. Ang kailangan nila medyo matangkad. Ano bang height mo? Bangkito lang, 'di ba? Damay na naman height ko. Sabi nila nananahimik kami dito. Pati height ko, dinadamay. Diba? Hindi yung mga ganon. Baka kasi hindi ka mag-excel dyan sa trabahong yan, kaya hindi ka natanggap, or Hindi talaga para sa'yo. Hindi lang talaga siya para sa'yo. Merong kaya hindi ka- magandang posibleng mangyari sa iyo Oo. dyan. Kaya sabi ni Lord, no, iwas na kita dyan. Hindi pa muna. Diba? Ihahanap kita ng isang lugar na pagtatrabahuhan mo kung saan, di ba, Diba? mag-excel ka, kikita ka ng maayos. Correct. Or makakahanap ka ng love life, di ba? Correct. Yung ganyan. Dyan sa trabahong yan pala, merong love life, ganun. Totoo yun, no? Maraming mga bagay araw-araw na nangyayari sa buhay natin ay pinipilit natin yung gusto natin. Pero pag-iintindihin pala natin, siguro hindi talaga para sa akin. At may intention si Lord na bigyan ka ng nararapat para sa iyo. Kung hinahangad mo ngayon ay cellphone, malay mo, 'di ba, tablet pala yung gusto ni Lord para sa iyo. Sabi niya, cellphone ang liit, di ba? As if 'Di ba? ganyan. Bibigyan kita ng tablet, may kasama pang LED TV. Meron. With free grocery pack, di ba? Malay mo yung promodizer pa maging jowa mo. See? Ang hinanap, ang gusto mo lang cellphone, Ganun eh. pero umabot na sa jowa, di ba? From tablet na may kasamang LED TV with free grocery pack, and then jowa mo pa yung promodizer, di ba? Ganun Kasi kagaling si Lord. Ganun kasi si Lord eh. Kaya nga Oo. minsan, yung akala nating rejection or yung akala nating mga pagsubok, blessing pala in disguise. Na, Totoo. kaya ako pala to dinaanan, o kaya pala meron ako matinding pagsubok na dinaanan, o kaya pala hindi ko natanggap itong hinihiling ko kasi meron palang mas matindi. Correct. Sipin Totoo mo, yun, ha? from cellphone to meron ganun eh, di ba? Minsan naghahangad tayo, yung may perfect picture ako nakita na ganyan eh, isang bata na naghahangad ng laruan na maliit. Tapos ang eksena pala na gusto ni Lord para sa kanya isang playroom, 'di ba? Oo. Hindi lang pala isang laruan, kundi Kita mo isang na. buong playroom. Malay mo playground naman nabigay sa iyo ni Lord. Malay mo mundo, sarili mo mundo. 'Di ba? Yun palang blessed ka na eh. Correct. Di ma-realize mo na meron kang sariling mundo. Di ba? Naku, napakalaking biyaya nun. Sarap nun. Asan siya? Nandun na naman siya sa sarili niyang mundo. Huwag natin siya istorbohin. May sarili na naman siyang mundo. Ganon. Although it's but normal na magkaroon po tayo, tama, no, ng frustration. Oo naman. Yung feeling ng pagkabigo. Kasi Correct. gusto mo, halimbawa, balik tayo doon sa example natin na cellphone. Gusto mo yung cellphone na yun. Talagang every time na dadaan ka doon sa store na yun, lagi mo siyang nakikita. Yes. Lagi ka na-attract ka every time na makikita mo siya. So, pinangarap mo, pero hindi ibinigay sa'yo. Yan. Diba? Pagdating mo doon, nabili na ng iba. Correct, 'di ba? Diba? Kitang-kita mo pa yung bumili. Oo. Ang dumi ng paa. Nainis ka pa, 'di ba? Kasi bakit Kadami na naman, magdudumi pa. Nananahimik Cellphone ka naman na ang pinag-uusapan. Nakita mo, ang laki ng ingrown, di ba? O nadamay na din yung mga may ingrown, di ba? Nakita mo pa, tapos maiinis ka pa kasi, bakit ako na nagtatrabaho ng maayos, Oo, hindi madumi yung pinag-ipunan paa, ko. di ba? Gustong mag-ipon, di ba? Samantalang ito parang ang dumi ng paa na bili niya. May mga ganun tayong questions, bakit? Ba't sa Oo. kanya napunta? O, Correct, di ba? Ang hindi mo alam. Kasi O, nga, tablet yung gusto tablet yung para na ibigay sa'yo. para sa'yo. Correct, tablet. With LED TV. And grocery pack. Plus, na-jowa ang promodizer. Diba? You'll never know. Ano yung madalas sinasabi ng tambalan, di ba? Marami tayong nire-request na hindi ibinibigay. Pero marami din tayong hindi ni-request Pero binibigay. Ibinigay. Diba? Hindi mo naman hiniling pero binigay sa'yo eh. Yes. Diba? Hiling ka ng hiling tapos hindi binigay. Doon Oo. ka na-frustrate. Pero, tandaan, ang daming binigay sa'yo na hindi mo hiningi Totoo yun. Kasi ni-enjoy mo sila ngayon.
Totoo. Oo, Yung may tas- magpadala sa iyo ng pagkain halimbawa, hindi mo naman hiningi yun halimbawa, 'di ba? Pero may dumating na pagkain. Tama. 'Di ba? May nagpadala sa iyo ng sapatos, may nagpadala ng pera, 'di ba? Sa remittance. Mga ganun, magugulat ka na lang, ay Lord, hindi ko naman hiningi ngayon ito eh. Pero binigay mo sa akin. Correct. Kaya thank you. Yan. Marami po 'yan. Tama. O, kasi basta kabisyo, ang hirap mang isipin dahil alam natin na lahat tayo may mga pinagdadaanan ng mga problema, pero laban lang! Yes, walang susuko! Oo, walang uuwi hanggat walang nahuhuling isda! Ibig sabihin, 'di ba? Hindi susuko. Tama. Lalaban lang at lalaban sa mga sa mga nakakalurkey na pagsubok sa buhay. Kaya 'yan. Minsan akala lang natin hindi, pero Kaya pala. Kayang-kaya yan. And ma-excite tayo dun sa mga good news na pwedeng dumating sa buhay natin. At lagi nating tatandaan yung mga experiences natin ng mga nega. Malay mo, ito pala yung mga dahilan para ma-inspire yung ibang tao. Totoo 'yun. Oo, yung pag nakita mo yung taong yun na parang lugmo, na, alam mo na lugmok to eh, kunyari sa negosyo o kaya sa relationship talagang halos nabaliw siya. Pero nakita mo isang araw, nakabangon, nakapag-blast on, 'di ba? Nakapagkilay, 'di ba? Gumanda. Correct, Nag-bloom. nag-ice skating bigla, 'di ba? Parang parang noon ano Lumalaban na sa ice Correct. skating. Champion na pang-Olympics na. 'Di ba? Dati lugmok to eh. Pero isang araw nakabangon, 'di ba? Kaya 'yan, kabisyo. Laban lang. Laban. Have a feel good Thursday mga kabisyo. Bye-bye.